Mga kabergs, diyan sa kita karon sa Star Oil. Mo ride na ang Los Solidos Riders padong dito sa Katmon, Mangitgit Falls, no? And then makita-kita na dito, ha. So, diyan ito mga kabarkada sa Los Solidos Riders na with the family, na ito mga pamilya nagdagan mo sa kena, no? So karong taon mo ride na kami. Usa sa itong mga haligi sa Los Solidos Maygalano, no? Muna yung usa sa mga nagtilubig sa Talisay. Kaya itong mga kauban karon nga diya karon diri, iabot ta kini sila, no? Los Solidos Riders, so muna itong mga amigong gwapo diya sa diabot sa mga itong amigong atong presidente sa Los Solidos. Ang napita, iabot na usab ni Parisilo kay naka-orange nga auto. Okay, kada taon mo gawas sa kanisiya. Okay, dayon niabot sa atong Vice President sa Los Solidos, atong konsehal sa Bagaway, mga higala niabot na. Yan na. Tapos sa atong mga grupo ni diyan sa tra, atong mga grupo na naglugsong na mga Los Solidos Riders. Okay. Go at ding gawas mga higala atong konsehal sa Magaway, Mr. Long. Okay, atong konsehal, atong Vice President sa Los Solidos. Atong presidente sa ang wife day sa atong konsehal. Muni mga haligi, no? Mga dagkong haligi. Okay. Dayon, diyan na sa atong presidente wa pasad mo gawas, no? Diyan na kita karon sa Mangitgit Falls. Wala to target karon Mangitgit Falls. Okay, di gawas atong presidente Mr. Shelo Reyes, okay? Wala itong presidente. So di kita karon sa Mangitgit Falls sa Carmen, Cebu. Itawag din siya Middle Earth Resort, so Mangitgit. Ikaw taon mo suod kita. For the while, thank you mga brother and sis or kaberg. Okay, padulong na sa sulod sa Mangitgit Falls, no? Pila yung rate dire? So adult 60 pesos, yung kids 30, yung table 200, no? Yung cottage 500. Yung mare mo dire sa Mangitgit Falls. So muna yung area sa Mangitgit Falls, no? So barato ra kayo, affordable ra kayo lagi guys. Ako ba ninyo sila talaga siya? Oh, kada sa mga konsehal na. Okay, kada siya mo ni nag-ride sa 600. Walang kadaog kay na flat ang iyang ligid na slide. Okay, ito mga ladies, no? Ay, dako-dako. Kanin dako-dako? Dagan juga yun, no? Ay, sama man. Okay, ang atong Ayun, sa ka. Ha? Para maihap na to. ang atong Maihap na presidente, dire. atong presidente sa Los Solidos, no? Oo, ito. Oo. Ito, lamisa ha ay. Ah. Oo niya, dorong swimming pool. Ito Winji, may gana sa Los Solidos. Okay. Manood na. Kamoy ko ang nga tanaw. Oh, pamili na mo. Okay, si Aang mga higala, didako na si Aang. Aang! Why ni kilas Aang? Okay. Diyan na, niabot na ito konsehal sa Maghaway. Diyan na, niabot na ito konsehal, ha?
Oh. Ay, balik ko po. Uy, dire Kaya naman ganahan. Ito mga No, ay, brothers Sam. nagunsa pa na sila. Ay, nag-meeting. Gitu na. Ang hingigo. May nagdaan to ang hingigo ah. Dapat palya. Hindi kayo ligo. Okay. Padulong na kita silang manindot no. So na di kaliguan no sa Mangit-ngit Falls no. So mari mo dire, pwede mo makaari dire. Mga kabrad, kasis oh. So ang tubig ani paminaw nako di sa ibabang bahin. So pagkakaroon mo paning lang atong makita no. So alita sa ubos. Ila mga cottage no? So wait sa ha. Kimo nila mga cottage no? Karon din sa Mangit-ngit Falls. So mari mo daga sila cottage sa available. Inyong ma-stayhan na sa ila diri nga kung ikaw magkawan sugba no? So, nakita rin. So, pila may kabuok? 20 man ta kabo. Oo. Pila kabuok? Ipa. Mudawat ka kag-chiki ka. Tagpila to, tagsisinta no? Okay, mangulikta na rin. Tataon, okay naman ka. Kaya para makuliktar na rin. Simo nilang kuan. Pwede ka maligo diri, no? Dayon, padong sa taas, no? Moto ganina ilang kuan, ilang maliguan, ano? Limpyo ganito, kay tubod man din siya. Okay. Yan, indot kayo. Marimos Mangit-ngit Falls, no? So, di pa kayo totally develop siya, pero at least nindot na. Kaya barato lang yung entrance. Okay, padong tayo rin. Okay. Sige gamay nga ko, ano? Swimming pool. Yung sa ubos nga bahin, di asa Japon di eh. Di pigit sa ubos no. Di ay tubig oh. Dara ang tubig. Nga padong dito sa ubos. Okay, dara. Kita ninyo. Dito pa dito napita sa ubos. Bali upat sa pool ang naa-address. Nasa sila sliding pero wala pa mahuman. Totally opposite mo. Totally mahuman matibig. So as of now, masa na kita ninyo sa Mangit-ngit Falls no. So maujud nyo siya dire karon. Na sila'y jockey kung gusto mo makanta-kanta tuwa sa babang bahin. Okay. Mga kabrad kasis, babay muna. Ano na, ulit magmahaw mo? Okay. Hindi na biko. Yan na kita sa grupo kay tanan kita no. Nagkaon diri oy. Kaning grupo mo solido sa mga ni siya kanang pamilya ba. So ang pamilya nato kita. Kunang ba na asawa na sa pamilya, yung anak. Sulabot yun while my ride no.
Okay? Muna akong master mga igala. Okay? Ano naman? Ang ending nga na, pre. Hindot ko na chicks boy, pre. Kita kag chicks, nalakas bungot ba? Nakita kag boy ah. Kaya yan chicks. Sanay ko na kayo. Alam mo na yung ako ng predator. Panahin doon ako ng predator. Kaya na yan chicks. Ginagin ang isa tayo. So gano'n good. Oh, nakaputsan siya. Nagtagsa na sila doon. Gawin mo may bito. Oh. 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 Overnight na dapat. Overnight. Na dire. Asa man overnight lang din ang ko. Huwag na nga nila, hindi na mabawan. Nga joke naman na. Ayaw lang po sa YouTube rate. Ato lang yung Nani? Ada sa mga account hindi madagan itanggal. Walay? Okay na. Wala to eh? Wala naman sila, wala naman kita sila. Maglaro mo yung iwa to. Nakuha ito kung pinadang ng ito. Kawadulan niya. Dila, no? Ano na pa? Wala may ito. Wala may ito. Ah! Hindi ba lagi magiging ka kaliho? Lagi? Masih ka pa yun. Asa ka dart? Wala to, skillet. Ako kita sana gani. Ato mama. Dapat lai. Baik kumbaga Hihingi ng mayhana niya. Huwag niya ayo. Tama, hihingi na, hihingi. Hihingi na, hihingi na.